Yung unang pumasok sa isip mo kuya, bodybuilding na. Number 1 siyempre si Don Cortuna. Mentor ko yan. Tapos si... Pero ito na lang, sino pinaka gusto mong makatapat ngayong year na pagsampa mo kuya? Year, si Ben. Hindi na bodybuilding, ito na. Wag may mess physics si Kuya Mac. Boss ng gano'n. Mag-event physics na rin si kuya. Bawa pa si Kuya Mac. Hindi nga kuya sino sa bodybuilding. Check, I might do it again. Enemies close, have me thinking they're friends. 10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up. Told her if it's all me, everything is on me. Going back. Okay, sa mga kasayan, nandito na naman ulit tayo ngayon sa Enhanced Muscle Gym. So, pang third vlog na natin for today. Shoutout sa inyo lahat. Sana nag-enjoy kayo sa videos natin itong mga huling araw. Pero feeling ko mas mag-enjoy kayo dito. So, since nandito na rin yung mga idol natin, mga bodybuilders, ngayon, tatanungin natin sa kanila kung sino yung top 5 na bodybuilder para sa kanila. Kailangan wala dito. Kasi syempre, ay iwasan natin yung... for example, kunyari ako, tatanungin ako sino top 5 ko, tapos hindi ko sinabi si Joben, magtatampo siya, di ba? Mga ganun, so iwas natin. So gagawin natin ngayon, top 5 ng bawat isa, tapos kailangan wala dito ngayon, okay? So medyo, gusto nyo ba to? Maganda, okay ba yun? Okay. Okay, ikaw. Ayun na, first bodybuilder. Top 5 mo. O ikaw, kung ikaw ba, sino top 5 mo? Siyempre, men's physique yung parang medyo papasukin mo. Top 5 na men's physique mo. Kailangan wala dito. Nandito na lahat eh. Nandito lahat eh. Yun nga eh, kaya nga yun yung malupit para sa kanila. Most likely, yung top 5 ng Pilipinas nandito na. So, tatanungin natin tong kaso baka mamaya sakali na kung mga nila kuya ano. Ang lalaki pa naman nun. Okay, so mga kasayan, nandito na kayo si Kuya Richard Morilla. Sobrang solid nito. So, since bodybuilder din yung kategory ni Kuya Richard, kuya, tatanungin ka lang namin kung sino yung top 5 bodybuilder sa'yo. Hindi walang men's physique ka. Kailangan yung ano mo lang, bodybuilding. So, pero wala dito. Kailangan wala dito. International ba o? Pilipinas lang. Pilipinas lang. Sige lang, yung top 5 mo lang. Eh, nandirito eh. Ha? Nandirito. Hindi, yun nga yung malupit kuya. Alam naman natin na halos kayo na yung top athletes ng Pilipinas. Ngayon, sasabihin natin, kailangan wala dito. O sige, yung wala rito. Okay. Siyempre, una. Pinakahuli yung top 1 mo. Ang hirap ah, biglaan to ah. Hindi, yun yung maganda doon kuya, kung ano yung unang papasok sa isip mo. Siyempre, hindi mawawala yung pinaka, ano mo dyan, top mo. Ayun, sige. Siyempre, si Ariel Goong. Mga Mr. Philippines noon, si... Nahihirapan si Kuya Richard. Pwede bang ano, kahit wala sa top 5, 5? Oh, okay, kahit wala sa top 5, basta... 5 sila. Oo, 5 sila. Parang Don Cortuna, syempre. Okay. Wala yan. Kaya doon. Dirito na kasi yung ilan eh. Hindi, basta yung top 5 mo lang kuya na wala dito. Tatanungin ko rin naman sila eh. Si Baba, ayan, siyempre, si Kuya Boy Agpoon. Kuya Agpoon. Yan. Saka, ano ba to? Kuya Ariel, Kuya Tonton, Kuya Agpoon. Yung una kong naging coach yan, si Hilario Laconsay. Okay, si Kuya Hilario. Last na lang, si Jomar Pamitan. Yan.
Jomar Pamitan. Mga legendary, mga Legendary. sinaunang bodybuilder. So shoutout kay Kuya Richard. Kuya Richard, thank you At for sure, next time pag nangyari tong vlog na to sa ibang gyms, for sure yung pangalan ni Kuya Richard lalabas din doon, okay? At yeah, thank you pa. Thank you. Dito naman tayo kay Kuya Sifra. Kuya, okay lang sama kita siya. Ano pala, sa mga hindi pala nakakaalam si Kuya Sifra, nung prep ko rin nung sa Japan, tulungan ako ni Kuya Sifra, kaya sobrang ganda rin yung nilabas ko doon, medyo size ako doon. Kuya, tatanungin lang kita kuya kung sino yung top 5 bodybuilder sa'yo na wala dito. Kailangan wala dito. Top Yung five. unang pumasok sa isip mo kuya, bodybuilding lang. Number 1, siyempre si Don Cotuna. Mentor ko yan. Doon. Tapos si... Kahit yung dati, Opo, kahit basta po, Pinoy po. siyempre si Keboy Poon. Tapos si Boy Tandaka. 14 times Mr. Philippines yun. Ay, hindi ko na po naabutan po yun. Si Keboy yan. Siyempre, Jay Catley. Ano yan? Apat? Apat ko. Last one. Last one, Samaya Yocho. Baguio. Okay, sa mga hindi pala nakakaalam, si Kuya Sifra, Yutan champion to. Tapos most likely, pag nagtanong din tayo ng ibang bodybuilder na wala dito, sa ibang gym naman, for sure lalabas pangalan ni Kuya Sifra. Yeah, thank you po Hey, thank you. Yeah, next time, pag nagbablog po tayo, huwag ka pong gaganito Lumiliit po ako kalala eh. Thank you po kuya. Okay, thank you. Kit, ba't tumawag ka kayo si Fran? Kaya nga eh. Nag-forward nga ako ganun eh. Nga ganun ako eh. Bro, parang ikaw tumabi ka kay Rap. Kaya nga eh. Parang ang naging Diba? Kuya, thank you po. Kuya, thank you po. Okay. Thank you. Kuya, sa pisik ba kasama ba ako sa'yo? Siyempre, no? Ay, ito, joke lang. Siningit pa yun. Ayaw ko tanongin. Okay, ito naman, asawa ni Kuya Gap. Hindi, kasi sinasabi ng kumpayat ni ate. Ngayon, siya naman tatanungin natin. Sino yung top 5 mo? Na wala dito, ate. Yung feeling mong natatakot kang makalaban ni Kuya Gap. Ay, wala. Ay! Ay, butik. Hindi, promise wala. Wala na. Kasi, ano ako sa kanya eh, confiance. Drop mic. Hindi talaga. Sigap, ano siya, genetically, ano siya talaga. Kuya Gifted. Gap lang ang malakas. O, di ba? Genetically, Meron akong ano. genetically masanting. Pero hindi talaga, sigap lang. Number 1. Middle East, sa Middle East, syempre, iba yung mga katawan ng mga, ano doon. Parang hindi ka pala proud sa Pinoy tapos sinasabihan mo pa akong mapayat. Pero palaban yung mga Pilipino sa Middle East. Yeah. Yun. May napanood siyang Pinoy doon, lumaro ng pisik eh. Kumain kami, kasama namin siya nun eh. Yun lang. Tangina yung pagkain doon, grabe. Sorry, no? ang sarap. Hopefully, Yung pagkain. makapag-compete siya ulit ng ano, sa mga other Middle East country. Kasi yung competition doon, very, crucial din kasi magaganda rin, no? Iba yung build ng katawan ng mga Arab. Doon mo makikita yung capacity mo eh. Kung True, talagang- challenging. Oo. Kung gusto mo ng challenging na competition, doon mo makikita. Pero kung ayaw mo ng challenging, abangan mo lang yung laro ni Ken, tapos doon ka lumaro. Hindi, ito na. Salita na sila si Joben. Tanungin na natin si Joben. Top 5 physique mo, wala dito. Top 5 for me na potential. Hindi dun sa nag-condition na. So, tingin ko si... Play safe. Hindi. Hindi nga. Promise, si Zeus. Kasi iba yung fullness ni Zeus naman. Si Kel. Si Kel, actually kulang lang ng size si Kel. Actually maganda. Gusto ko yung tuyo ni Kel kasi tsaka yung presence niya sa stage. Tapos pangatlo, actually maganda rin si si Mark Karma 15. Kung pupunuin mo ng sobra. Si Mark Karma. Si Eagleman. Oo, si Agila. Agila si Ah, Agila. Ay, tikin manok ano yun. Okay. Manok yun. Sabi na. Oo, si Mark tapos ano to, hindi siya in order ha. Hindi. Pang-apat sino ba mga lumaro ng... for me, si Jed. Si Jed, maganda symmetry ni Jed. Kailangan lang mahabol yung ibang part. Kasi ang ganda ng definition ng muscle ni Jed, sobrang balance. May laging parts lang, pero sobrang balance. Tapos, last na, di ba? Last na. Ito, last na to. Kailangan pagpilian mo na mabuti kasi may hindi ka masasama. Si Kuya Wins kasi matanda na eh. Exempted na. Di ba kasi sabihin kaibigan di ba? Hindi, pinaka-last... Actually, marami naman ako nakikita kasi hindi ko kasi kilala sa pangalan. Yung isa, bro, maganda rin yan eh. Sino?
Hindi ko maalala yung pangalan. Taga saan? Pinas. Pwede na yung top 4. Ano? Sige ka na lang iba. Kahit sino na lang. Si Rowil. Yung si Rowie? Rowie. Si Rowie ko. Okay, so Yun, maganda yun si Rowie pag sumobrang puno. Actually, naglabang kami ng overall. Overall sa muscle contest. Kung saan ko tinalo si Kim. Pero feeling ko kung Korea yun eh. May chance talaga yun. Hindi, pag tinabihan mo kasi si Ken lang confident ka, gano'n dyan mo, gagano'n dyan yung posing. Gano'n dyan lang yung posing. So yun yung top 5 ni Joben. Sana sa mga hindi nabanggit, wag po kayo magtatampo kasi ano lang naman yan, may kanya-kanya Si silang Kuya top Gab 5. naman, top 5 ano daw. Okay? Okay, so continue na ulit na natin kay Kuya Mac. Sa mga hindi pala nakakaalam si Kuya Mac, magiting na policeman to. So pag nagkaroon ako ng problema, hindi ako hulihin ni Kuya Mac. Joke lang, biro lang. Joke lang yun syempre. Okay, so Kuya Mac, sino yung top 5 mo? Mabilisan lang po, bodybuilder na wala po dito. Of course, doon tayo mag-start sa mga pioneers. Saludo ako dyan. Jay Cathy, Dondon Cortuna, Arsenio Agpon, Nelson Totanes, si Bro Doms Dumalsin. Okay, say 5. Si ano po yun? Si Kuya ano po yun? Dumalsin. Opo, si Kuya Kokoy. Kokoy. Yun, si Kuya Kokoy. So, yun yung top 5 ni Kuya Mac. Actually, lahat din yun. Idol ko rin yun. Sobrang solid. For sure, pagkaiba rin tinanong natin. Kasi nga, sabi ko na sa inyo kanina eh. Andito kasi yung parang superstar nung bodybuilding eh. Malamang sila rin yung sasabihin ng mga iba. Pagka sa iba tayo. Ibang dagdagan eh. Kaya Yun nga po eh. yun lang ang unang pumasok sa... Yun yung pahirap doon, top 5. Kaya Kuya, pag may iba kang kunyari may nakalimutan kang sabihin, magtatampo sa'yo yun, Kuya, lagot ka. Joke lang. Hindi, pahabol ko si Casimiro. Isa. Yun yung sinasabi ko. Pero ito na lang, sino pinaka gusto mong makatapat ngayong year na pagsampa mo, Kuya? Year, si Ben. Hindi na bodybuilding. Wag may mess physics si Kuya Mac. Ano? Yung post niya gano'n. Mag-event physic na rin si Kuya Mac. Grabe. Baka pa si Kuya Mac. Hindi nga Kuya, sino? Bodybuilding. Alam eh, pag nakatabi mo, makakakuha ng kasikatan eh, di ba? Jay Cathy. Oo, di ba? Alam ko lalaro siya ulit eh. Very privileged ka pag nakatabi mo yan sa stage. Parang ano yun, kumbaga, Icon. sobrang halos lahat. Pangarap Actually, na yun din makatabi isa ko talaga. sa idol bro. Kay Jay. Pero ito talaga yung mga gusto ko makatabi. Baka pa, yung pag gano-gano nila eh. Hindi pa tayo pinapagalitan. Hindi ako marunong nun eh. Okay, so mga kasayan, shoutout ko ulit kay Kuya, Kuya Mac. Pinapagalitan kami dito kasi may shoot pa doon. Okay? Ben, IFBB Pro. Idol yan. Di na ako marunong ganun-ganun. Okay, ito, pride talaga ng Pilipinas to. Maraming nakakilala dito, lalo na sa ibang bansa, lalo na pag lumalaban to. Daming sinisibak nito ng mga taga UAE, sobrang solid. Saka, yun, kay Kuya Gap, tapos, Kuya, tatanungin lang kita kung sino yung top 5 po bodybuilder na wala po dito. Top 5 bodybuilders. Pinoy lang po. Opo, yung una pong 5 na pumasok sa isip mo po. Pwedeng yung mga natalo mo na po, or gusto mong talunin, or ano po. Dondon Cortuna, number 1. Jay Cathy, Ariel Guong, number 4, siguro John Andrew Cipra. X kasi dito si Kuya eh. Edu Abilar, Rowel Katakutan. Rowel Katakutan. Pero pag wala po si Kuya Edu, dahil classic siya, isang bodybuilder pa po. Isang bodybuilder, Reynolds Dumalsin. Kuya ko, okay, so yun, shoutout. Uy, grabe so shoutout kay Kuya Edu. Ano yun, yung kaibigan natin sobra yan. Ano yan? Nasama siya dun sa top 5 ni Kuya Gap. Kaya sobrang solid. Giant killer yan. Kasama ko sa AGP sa Korea. Shoutout sa'yo Kuya Edu. Sana mapanood mo to. Kaya thank you po Welcome. For sure, pagka iba yung tinanong natin, feeling ko talaga yung 5 nandito, sila yung sasabihin ng mga iba. Bukod sa mga legend kasi yung mga madalas napansin ko, sinabi nila, yun nga yung mga legend sila. Si Kuya Jay Cathy, sila Kuya Dondon, tapos sila Kuya Agpoon, yun po. Kuya, last na. Kung isa lang pipiliin mo, sino po? Doon sa 5 sinabi mo. Yung isang pipiliin ko, siguro Dondon Cortuna. Dondon. Most decorated Filipino bodybuilder para sa akin. So yun so sana tama rin yung sana kung sang-ayon kayo sa sinabi ni Kuya Gap, comment lang kayo below. Siyempre may kanya-kanya naman tayong pero agree rin ako sa kanya, okay?
Okay, mga kasayan, ito naman next. Kilala nyo na to. Pasensya na kayo, medyo hinina ako boses ko kasi marinig kami dun. Okay, boss, narinig mo na kanina. Sino ang top 5 physique mo na wala dito? Papagalitan naman kami. Si Harvey. Harvey. Ah, Kahit kasama sa team, basta wala dito. Ako, matitim dito kasi kilala nyo naman, si Boss KG, head ng Team KG yan. So, Harvey, hindi. Huwag na natin samay na sa team. Si Rodney, Pampanga. ingat po kaya. Rodney galing Rodney. Rodney. Uy, shoutout kay Rodney 12 weeks out tayo. Meron isa tiga Dumaguete. Yung sumali ng KG, hanapin ko yung pangalan niya. Pag nahanap ko, message kita. Oh, basta yun. Okay. Well, tiga Dumaguete. Si Andrew Sacris, tiga Cebu. Andrew Sacris. Hindi na nga kasama sa team. Okay, hindi kasama team. Kaya pala, nagtataka ko hindi sinasabi. Si Jet. Jed. Oh. So, yun yung top 5 ni Big Boss na men's physique. So, sana, yun, mga kasayan, comment nyo lang din dito yung top 5 nyo. Tapos, tingnan natin kung ano yung mas pinakamaraming comment, okay? Pero huwag nyo na ako sama. Alam ko naman di ako kasama dun. Kasayan out.